sa Philippine Eagle Foundation din. Mo to naka-register namin tapos mo to namin sa Plaza 2 binagtapang room. Yeah. So, nabibo kayo siya kay. Igon kami na-shock mi kami pa lang first na from school-based jud na mga niabot. So, yeah. Go. Oh, tanamang weather, oh. Ikaw bibo. Ya, ikaw yan na imong suot. Normal mo. Bibo ay day. May mga nagsasabing sila ang pinakamagandang uri ng agila. At tiyak na isa sila sa mga pinakamakapangyarihan. National High School's Youth for Environment and Schools Organization, and we pledge to develop conservation values through volunteering. Yay! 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 Hey guys, so namid diri sa sa taas, like may hagdanan. Siha, pwede mo tawag na siha. Basta sa taas din. So, feel ako i-end na ako ng vlog kay kasi muli namin sinutre ko. And wala natin may button which is kapag sila kasi sa Lini. So, nakakade kong souvenir. Thank you sa G-endorse ang ballpen na G-endorse. Probito ay sponsor sa Philippine Eagle Foundation. Thank you ay. And yeah, manan nakakaroon ng vlog kay balik na ako naman. So thank you guys for watching. Subscribe for more and ba't pa mga video bunta. Yes. Bye bye.